Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, galing ako sa tindahan. Kasi bumili ako guys ng ipamimigay ko sa aking kababayan sa park. Kasi guys, nung isang araw, nung lumabas ako na pumunta ako sa park, may lumapit sa akin na isang kababayan na nagugutom daw siya guys. Kasi daw hindi daw siya pinakain ng kanyang amo. So, ngayon, naisip ko guys na bumili ng drinks or biscuit para ibibigay sa kanila. Maghahanap ako ng kababayan na mabibigyan ko ng biscuit at saka drink guys. Ayan. Kasi maraming beses na guys, pag pumupunta ako sa park, talagang may lumalapit talaga sa akin na humihingi ng pagkain. So, ako naman guys, hindi ako makatiis kasi syempre isa rin akong OFW guys. So, kailangan din natin mag-share ng blessing, okay? 'Di ba? Ayan. Maghanap ako dito guys. Ano guys, yung pangalawa na yan guys, nung isang araw meron din. May humingi sa akin ng pagkain. So, ngayon, maghahanap ako. Konti ngayon yung sa park, guys. Walang tao ngayon. Ayan. Marami ano siya lang ngayon, oh. Wala naman masyado games. Naglalaro sila. Asan na amo nyo, be? Wala amo? O, kuha kayo, be, oh. Kuha ka, te. Ayan, kuha ka. Isang biscuit at saka drinks, kuha ka. Thank you. Ayan. Itong kasama ko. Ikaw, be. Kuha ka, be. Thank you. Welcome. Kasama patuloy ako. Be. Masarap na lang out ka ng biscuit. Salamat. Hi ka muna sa vlog ko. Hello. Hi. Nagba-vlog ako. Sino pa ba yung kanina? Yung din nandito. Si ate, uy. Walang problema sa pagkain yan. Be, halika, be. Sexy. Sexy talaga. Sexy. Sexy nga yan siya. Sexy. Sexy. Kuha ka, oh. Wala. Kuha. Tatlo. Isang... Ay, nag-anim na. Hindi matagaan yung ano ko, alaga ko. Saan ba yung alaga mo? Oh, get one. Ito, huwag lang tinahan. Ayun, tumawid. Ako tumawid din. Oh, kuha ka. Kuha ka. Sige na. May drinks pa, oh. Shukran. Ano May drinks pa. Ha? Hindi. Live. Oh. Sino pa bang wala? Wala na, focus ako sa camera. Okay lang yan, be. Sino pa bang hindi walang biscuit dyan? Azus! Azus, bidi ha? You can take all. You can take all. Oh, it's finished now. Sa'yo na lang yung plastic. Hindi kasi wala yung amo ko. So, inano kong lumabas. Nabuboring kasi ako sa bahay. Sana oh, hindi naman kalabas sila. Ayan na, be, oh. Ayan lang, oh. Sa harap. Kasi nung ano, be, nung nakaraang araw, nandito din ako. May lumapit sa akin na isang kababayan. Eh, wala naman ako dalang pera na sa bahay. Alanganin ng tumawid. Humihingi siya ng ano, pagkain. Oo, kawawa siya, be. Eh, so naisip ko kanina, sabi ko, magbibigay nila ako ng pagkain. Ayan, oh. Welcome. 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 Okay. Come again. Dyan ka lang sa kabila. Okay. Ayan, oh, hi kayo muna, oh. Hi. Hi! Abroad na kayo para makabigyan kayo ng ganito. Punta na kayo lahat. Ayan guys, oh, happy sila sa binigay ko na food guys. So, mas happy na rin ako kasi nakatulong ako kahit papaano. Meron dito pero hindi. Oo.
Hindi, may mga madam dito na namimigay Okay, talaga. yeah. Thanks for watching, guys. Dugaan mo sa cellphone. Wa pa gani kadili man gani may ubanon gani na kog CR magligo ko pagbalik na ko hanganga na matulog na. Tanaw. Hi, be. Dili gani dai butan gani. Bukan ni paayo, pero ni asan ko naman kasi. Ngayon may katsaka ko sa Jordan. Tanong. Ayan guys, uwi na ako guys. Nakapag-share na ako ng food sa mga kababayan ko dito sa park. Ayan. Happy din sila guys kasi kahit pa paano nalagyan ng laman ang kanilang sikmura guys. Ako happy rin kasi nakatulong din sa kanila guys kahit pa paano. Hindi naman kaysa malaki, hindi naman sa maliit. Okay lang guys, tama lang. At least galing sa puso na pagtulong sa ating kababayan. Ayan. Tatawid na ako guys. Ayan lang naman ako guys. Oh, ayan. Ayan oh, yan. Diyan lang ako guys. So, ayan. Tawid na tayo. Ayan. Ewan ko ba guys, pag may nakikita akong ganyan na halimbawa hindi nakakain, parang nagaano talaga yung loob ko guys, na parang nasasaktan ba ako kasi syempre ako isa rin akong OFW at ako swerte lang ako sa amo kasi hindi madamot sa pagkain guys. Ayan, ang bagal naman ng sasakyan. Oy, tatawid ako eh. Ayan. Bumili kasi ako ng grapes guys. So, bumili na rin ako ng pagkain ko rin. Ayan. Para bukas kasi Saturday pa babalik yung amo ko guys. Ayan. Ayan, nandito na ako guys. Ayan, papasok na po ako. Maghahagda na lang ako guys kasi ang bagal ng elevator. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching. Bye!